kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido! Magandang tanghali, kumikinang ina! Sa lahat ng mga kabisyo natin na may kulang. Yan. Naku, parang feeling ko kapag ang topic ay kulang, parang di tayo matatapos. Kung meron, bukod sa pera, anong palagay mo na kulang sa'yo? Well, lahat naman kasi talaga, hindi naman talaga tayo magiging yung buhok, syempre. Ang dami pang sinasabi. Dami pang intro. Kulang buhok. Ang dami pang intro. Kulang sa buhok tapos, di ba? Pero di ba, madami talaga tayong pagkukulang eh. Pero yun nga lang, kapag mas nagpo-focus tayo sa mga kakulangan natin, mas na-feel natin na kulang talaga. Correct. Kasi hindi natin nakikita kung ano yung meron. Yan. Mas nakikita natin kung ano yung wala pa. wali. O di ba? Yung ganon. So, importanticious na mag-focus tayo kung ano yung meron. Yan. Wala lang, bakit ko inintro yan sa ating kumikinang na tambalan segment. Dahil sapagkat because kanina, meron akong nabasa na message ng isang tambalanisa natin. Ang tanong niya kasi, sabi niya, Dear Nicole and Diego, paano nga ba magkaroon ng self-confidence? Ramdam ko kasi sa sarili ko na maganda lang ako pero kulang talaga ako sa brain. So ayan na, umamin ako. So, hindi siya confident dahil dun sa kakulangan niya sa brains or hindi siya brainy. Ganda lang, pero walang laman. May ganun eh. Parang ganun. Parang yung ano namin, Jegs, yung aso namin, si King. Okay. Yung aso po namin na standard poodle siya, pero mukha po siyang giant poodle. So, mukha siyang bear. Correct. Ang cute niya talaga. Kapag ka tiningnan mo siya, talagang maaliw ka talaga sa kanya, hindi ka matatakot. Although kapag ka tumahol na matatakot ka sa kanya kasi malaki siya eh, 'di ba? Pero lagi ko sa kanyang sinasabi ganito, ang cute-cute ni King, kawawa naman si King. Sobrang cute pero medyo bobo. Kasi hindi talaga maturuan. Hindi ko maintindihan kung mali ba yung pagte-train, kulang ba yung pagte-train, o spoiled ba siya. Hindi talaga siya maturuan. Like paano? Like kunyari yung sit, ang tagal. Parang kailangan mo talaga siyang i-guide ng bongga. Yung iba namin mga dogs na mga maliliit lang, 'di ba? Parang gets na nila agad. So may ganyan eh. So wala lang, naalala ko lang kasi may ganong klaseng mga nila lang. So in the case of King, yung aming sobrang cute na poodle, all form, medyo konti lang yung function. Tapos ang dali niya mauto. Alam mo yung kunyari pusa. Parang feeling ko kasi yung mga smarter dogs, although yung mga ganong klaseng dog, pwede talaga silang maging super smart eh. Correct. So, hindi naman niya kasalanan, baka hindi lang namin na-train ng tama. For example, hindi niya ma-distinguish yung tunog ng tunay na pusa sa ako lang yung tumunog. Kasi pag ako lang yung tumunog, yung taranta niya na parang may pusa, pareha. So sabi ko, ano ba tong asong to? So wala lang, naalala ko lang siya dito sa nag-send na message sa atin na ganda lang pero kulang. Kaya tuloy nawawalan siya ng confidence. Ganyan. Well, pagdating naman kasi sa mga aso, kaya bago tayo mag-alaga ng aso, aalamin natin kasi may kanya-kanya silang karakter eh. Halimbawa, yung mga golden retriever, mga playful yan. So hindi pwedeng walang backyard ka. Correct. Kailangan kasi nangangalkal talaga. Na tumatakbo, ganyan. So aalamin natin kung ano yung karakter.
characters. Like for you, mag-focus ka dun sa character mo. Kasi yun nga ang... I-develop mo. Kaya nga, teka lang, dito pa ba tayo sa aso pa ba tayo? Dito sa tumawid na babae. tayo sa bahay. Tawid na tayo dun sa tao. Mula sa aso papunta tao. Correct. Una sa lahat, yung ganda mo, ano na yan isang malaking factor. Kasi maraming mga taong hindi naman sila maganda, correct, pero mataas ang self-confidence nila. Palibasa siguro, dahil alam nilang hindi na nga sila maganda, alam nga naman bobo pa sila, di ba? Ganon yun. Ako na-discover ko yun ng bata ako. Sabi ko, ganon. So, ang katawan ko parang olive oil. Sobrang patpatin. Yung talagang hindi usong extra rice. Oy, kung kilala niyo si olive oil, alam na this. May gout ka na! Kung kilala niyo si olive oil na jowa ni Popeye the Sailor Man, di ba? Yan, di ba? So kung kilala niyo si Popeye at si olive oil, may gout ka na. Kailangan mo na ng mammogram. Di ba? So anyways, ang tawag sa akin dati, olive oil, sobrang payatot. Tas, basta parang tuyot talaga ako. So alam ko na kagad na bata pa ako na kung meron akong igaganda, kailangan ng siyensya. Maraming salamat sa Botox ng Skinny Bay Aesthetic, di ba? So yung ganon. So alam ko, bata pa lang ako na, okay, kung hindi ako kukuha ng self-confidence sa physical na kaanyuhan, ang kukuha ako ng self-confidence sa ano man yung pwede kong maibigay na iba pa. Yun yung sinasabi ni Jex na, ano ba yung X-factor na meron ka? So, yun yung mga pwedeng i-develop. Swerte mo nga dun sa nag-PM kasi namana mo na yung magandang itsura. Diba? Dun pa lang okay Tapos, dadagdagan mo na lang na i-develop mo pa yung ibang mga skills, diba? Yung mga iba na talagang wala sila masyadong naman ng itsura, ganyan. Ide-develop nila yung kanilang katalinuhan, ide-develop nila yung kanilang passion for singing, talent or whatever. So yun, doon ka kukuha. Doon pa lang sa kagandahan mo, dapat maging confident ka na So babalik tayo uli sa aso. Balik tayo sa aso. Talon tayo nun sa aso. Talon. Di ba sa aso, like sa inyo, tinetrain nyo si King. Pero kung minsan kasi, pag ikaw lang din, yung environment mo, hindi mo nagagawa. Kaya yung iba kumukuha ng professional trainer. Parang sa'yo, nag-aaral ka. So balik na tayo dun sa tao. Balik na tayo sa tao. Balik sa tao. Parang ikaw, nag-aaral ka on your own na hindi mo kakayanin. Maghanap ka ng professional na tuturo din sa'yo. Correct. So kaya ka ba sa amin nagtatanong kasi professionally makapal ang mukha namin? In a professional manner, makapal ang mukha namin ni Diego Bandido. Kaya kung self-confidence rin lang ang pag-uusapan ng Janem. But don't get us wrong, I remember nung 2015, nung nagkaroon kami ni Chris Chupen ng segment sa Eat Bulaga, yung nung time na kasikatan ng Aldab. The very first time na sinalang kami doon, it was going to be for a full segment para doon sa mga bay, radio bay. Ganyan. Singing bay. Ang unang beses na nilabas kami, as in doon talaga sa studio, yung nervyos ko hanggang lagpas talaga langit, lupa, impyerno. Alam mo? Ganon kalaki. Ganon talaga pag merong cameras, pag TV setup, kabadong-kabado talaga ako. Promise yung panlalamig ko, parang panlalamig ng feelings niya para sa'yo. Ganon katindi. Antarctica levels yung parang nagyeyelo yung kamay ko sa sobrang kaba. So hindi ko na ilabas talaga yung the real you. The real me. Feeling ko baka gets nila yon or naramdaman nila or basta they made it better. The next time na pumunta kami sa studio, nag-set up sila ng radio booth. So dahil radio booth na siya, sobrang komportable na. Kasi compact na. Magkaiba kasi pag open na Totoo. So feeling mo parang unlike dito sa atin nakakulong tayo. Nakakulong. Di tsaka familiar tayo sa ganitong room, sa ganitong mic. Ito yung dynamics ng utak natin. Yes, nakakulong tayo. Correct. So wala lang, sinasabi lang namin sa'yo na don't get us wrong na porque naririnig mo kami na sobrang confident kami on radio kasi alam namin yung mga pinagsasabi namin. Kung makatawa kami, wagas. Ibig sabihin, punong-puno na kami ng self-confidence. Ayan. Hindi rin. You can't have it all. Ako every single time, every single event, basa po ang kilikili ko. Yung basa ng kilikili ko hanggang bewang. Ganon, lagi ako ninenervyos. And I feel like this is
a good thing eh. Ikaw kabisyo na nagtatanong kung paano pa i-develop yung self-confidence mo, yung ganyan na kinakabahan ka pa na kahit maganda ka, alam mo na pwede kang maging confident, naghahanap ka pa rin ng ways and means. Very good yan. Good yan. Very good yan. Di ba ano yung sabi, pinag-usapan natin nung isang araw na ayon sa mga philosopher, isang parte lang daw ng brain natin yung ang nagagamit natin. Kung ma-unlock mo pa yung mga ibang parte ng brain na yan, why not? And which ito yung kinakailangan mo, sinasabi ko, ng professional help. Kasi may mga psychologists na talagang nagtuturo ng brain exercise. Correct. Paano ma-unlock yung mga yung utak mo. Importante na magtanong ka, i-explore mo rin din yan na parang ang hina ng kompre ko pagdating sa mga bagay-bagay. Correct. Bakit? So, baka may kinakailangan lang mga exercises, brain exercises. Tama. Para medyo maayos yung pag-iisip mo. Correct. Kasi sabi daw nila, yun nga, sabi ng mga psychologists, psychiatrists, yung mga nag-aaral ng brain, nasa wiring talaga ng brain natin eh. Tama. So kung lagi mong sinasabi sa sarili mo, wina-wire mo yung brain mo na, ganda lang ako, wala akong substance. Ganda lang ako, kulang ako sa katalinuhan. Tama. Ano talaga yung brain mo, yun yung sinasabi, yun na din ang pinoproject. Hence, wala kang self-confidence. Ganon. Kasi alam mo talagang parang kulang-kulang. So, yan yung sinasabi natin, ask for professional help. Bakit sinabi ni Diego yan? Hindi kami professional. Professional daldalero, echosera lang kami. Hindi kami ang dapat. Baka pagpagulo lang kami sa utak mo. So, dun sa kung sino ba talaga yung magbibigay sa iyo ng tamang tips kung paano maging mas confident. Ano nga ba yung parte, ano nga bang part of you yung gusto mong i-enhance? 'Di ba? Yung part ba ng public speaking ba? Singing ba, mag-ilabas ang talent? Kasi 'di ba merong mga hindi marunong kumanta tapos nung tinrain nila, kumakanta na. Nagka-album. Correct. Ay. Sila, may 3 album. Kami yan, di ba? So, ganun. Importante na magpa-train. Wag tayong maging overconfident. Ganyan. Kasi sa mundo ngayon, napakadali na lang matuto talaga eh. Totoo. Di ba nung wala pang YouTube, di ba? Hirap na hirap ka paano magluto. Magtatanong ka pa sa nanay mo, paano yung maggisa? Ngayon, paano mag-bake ng cake? Correct, pwede Magkukulat na lang sila, nagbe-bake ka na eh. Tama, So, ibig sabihin, sky's the limit. So, for example, hindi ka pa ready financially, let's say, parang kapag sinabing professional trainer, may kakibat kasi na presyo yun eh. Diba, magkano yun pag professional? Di pwede naman kami ni Diego. Hindi kami professional trainer, professional daldalero echosero. Ang rate namin, mas mababa sa professional. Yan, tama. Alam mo na, kailangan namin ng pera! Ayan. Patuloy mo lang makinig dito kasi kahit paano, siguro matututo ka ng critical thinking. Yan, ganyan. So, and yung sinabi mo na patuloy kang makinig, okay? So, piliin mo rin yung mga pinakikinggan mo. Yan. So kung gusto mo na maganda ka na, matalino ka pa, di syempre yung mga pakikinggan mo mga podcast, yung mga pwedeng magpatalino sa iyo. Yung mga tipong TED Talk, yan, di ba? Nagda-download ka na. Kasi ang sabi nga ng mga eksperto dito na yung experience natin araw-araw, pag natutulog tayo, parang dina-download sa brain yan. So kung anong exposure mo, anong pinanood mo, kung pinapanood mo reels tungkol sa mga beauty pageant, lahat palagi. Yun din yung papasok din sa brain mo. Yun. So, be careful kung ano yung ipapasok mo sa brain mo. In the same way na be careful dun sa mga taong sinasamahan mo. Yun. 'Di ba? Kasi baka mamaya kaya ka din hindi nagiging the best that you can be, baka yung mga sinasamahan mo, mga negative thinker, ewan ko, di namin alam. So, be careful with kung sino ang pinapapasok mo sa buhay mo. Parang diba? Reprogramming your brain. Like, for example, sa akin, on my personal experience, dati kasi medyo nagbago ako. It's because in-expose ko yung sarili ko sa papanood na ng mga about Word of God, about mga preaching. Dati kasi iba yung pinapanood ko. Correct. Totoo. At yung brain ko talagang totally nag-change up siya. Kasi nag-change. Dati, kapag ganito ang wiring ng brain ni Diego. Pag narinig niya ang salitang boss. Lakas ng tawa mo.
Ano ang nasa isip niya? Oh. Blank bus, di ba? Pero nung iba na, 'di ba? Nung nag-rewire yung kanyang brain. Pag narinig niya ang salitang bus, I think I would say ang una mong maiisip, what if I step into a bus and I am given a chance to preach? What do I say? Ayun. Tama ba? Tama ba? Tama. Pero tama din ba ako dun sa nung masamang tao ka pa na yung pag narinig mo ang salitang bus, ang alam mo ay Basic. What? Di ba naalala mo, di ba very vivid pa sa memory mo na yung mindset ko dati, yung POV ko dati pagdating sa live-in. Correct. Di ba sinasabi ko na Sobra. As in, hindi ko yun nakalimutan talaga. Kasi yun yung nag-work sa brain ko that time. Yun yung kasi yung exposure ko. Kung in case you missed it, ang paniniwala kasi ni Diego noon na hindi ko pa siya ka-partner ha. Narinig ko lang siya. Hindi ko nga alam kung narinig ko siya sa ere or may kinekwentuhan ka. Basta na tumatak siya sa isip ko. Kasi sabi ko, ano bang klaseng tao to? Palibasa kasi, ang wiring ng brain ko is you get married, tapos hindi yung trial and error kasi dapat pagdating doon, ready kang to accept the flaws. Tama. And accept the challenges na hindi perpekto yung mapapangasawa mo. Correct. Noon kasi si Jex, ang paniniwala niya, trial lang. Para ilibinin mo lang. Para kung di kayo okay, di ba? Hiwalayan mo, madali lang, ganon. Yun, ganon siya. Ngayon, because iba na nga yung wiring ng brain niya, di ba? May kasama ng God sa picture. Tama, yan. Di ba? So, naniniwala na sa sanctity of marriage, yung mga ganon. Di ba? So, yun yung dapat na gawin mo, girl. I-rewire mo ng tama yung brain mo. So, piliin mo yung exposure mo. Yan. Yes. Hindi Piliin mo yung piliin mo talaga sino ba yung mga sinasamahan mo. Yan. Ako natutuwa akong samahan yung mga, for example, yung mga malalaking mga negosyante. Diba? I'm sure ikaw may mga nakakausap ka. Ang isa sa mga lagi ko nakakausap sila Sir Richard De La Rosa, Madam Mayat De La Rosa. Mga ano sila pagka meron silang input tungkol sa negosyo or sa life, makikinig ka talaga sa kanila kasi alam mong ang dami na nilang dinaanan. Correct. So yun yung sinasabi natin. Ikaw, 'di ba, may Yes. yung CEO ng yung nakakausap mo. Si Sir Louie Gamboa, yan. ng Erase. Ng Erase, 'di ba? Yun yung mga sinasamahan. Tama na po yung mga saksakgang members. Siyempre, agaw cellphone. mga nakakakiskisang siko natin, sila Attorney Topacio. Mga ganyan. Yung mga ganyan yung mga nakakausap natin. O kaya, mga nakakausap natin, yung mga taong may mga success stories. Diba? At kapag ka nakakarinig ka ng ganun at yung exposure mo sa mga taong ganun, yung brain mo, nawawire siya properly. Saka yung nga sinasabi ko, nadadownload siya. Na-absorb mo siya. Pwede palang ang storya ng rags to riches or posible pala talaga ang mga success stories. So yun ang gagawin mo, ha? Correct. Exposure to the right people and the right content. Yes. Oras natin mga kabisya, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!